And I'm getting ready kayo na ako Zoom meeting from 9:30 to 10:30. It's a special Zoom meeting kay it's like foreign students, like American students. Mag-straight na ako sa kong buhok kay feel na ako kuwan siya. Straight lang ako parang kuwan ba siya baka napitang presentable ba siya tanong. So, owner ni siya. If makita niyo kung video sa 2023, magnaana ni siya. Kind of nervous. Umugol ko kabalon sa ilang i-question, te. Like, unsay need? Like, what's the program? Hi guys, good evening. So today I'm contemplating if unsay suoton ako sa mga simbahan sa church. So the first pick is this dress. This dress nga medyo dako siya sa kuha. So naa siya detail there nga medyo pearl. Ay nga ni siya kataas. But it's kind of big but naman shape ko sa likod. And mo yung details sa kataas. Hindi na ako makaya but your first pick. Next is this green dress from 2023. Grabe, dugay na kayo siya. 2023 pa siya. Ay no, 2022 pa din siya. And taas siya nga dress. I bought this lang sa Shopee. Yeah, kani. Ang details yun na siya. Botones. Dira sa iyahang kiliran. Diyan. This cute floral dress. This is from my church mate. Gihatag na po niya sa moon and dress. And fit siya sa akong lawas. But I'm kind of like hesitant kay guys, itambok na jud ko guys. If maklaro ninyo, itambok ko sana kay ano kayo akong lawas. But current kay I don't know what happened. Sige, tagkaon ani. Yaka to. Oni siya ang last dress. So unsa man ako suoton be what and who. Just went back home from like going somewhere everywhere in the world, and as you can see happy pa kaya akong bracelet kaya magkuhan sa takaran mini haul sa atong nabay kanina is from Watson's. Ayan na. So the first one is this Careline Oil Control Blush. This shade Pink Crimson. Gusto na ko i-try niya shade. Let's swatch. Hinganin mo siya, oh. It's giving pink lang. Hingana lang siya nga 5D lang kaya siya grabe gid ka over gid ka kanang
Di siya over ka pink bitaw because I think dili bagay sa life. Over ka pink ang akong naon. So yeah. And bago na ilang packaging. Sa una akong nabay kay lahi pag packaging but karon is lahi na ilang packaging. So yeah, that's life. Mag-evolve ka pero hala ko. And next is I'm trying this one from Careline also, the Lip Drip Tinted Lip Oil, nourishing with shea butter and argan oil. Gusto ko mag-try mag-look ka ng medyo glossy na mga things. And first time yun ako nagamit ka ni siya. Daan, naka-try na ko ani. In the shade Glazed. Let me open this one. Glazed. So, ayan siya. Careline. Babe, try na to, babe. If ka lang magkuhan ka ba? Okay. Muna siya glossy-glossy lang ito ang atake. And nice siya sa lips. Butan, hindi mo siya kana bitang sinim ng reddish. So, this is the lip drip. Muna akong lips mo kung nagkano. Pero tsada ang good siya. It's giving classy. Classy yung packaging. Afterwards, is nag-atupid ko og IZD. The OG's Shopee na walay shipping fee. Here's the CDO. So, wala kong nabay. Medyo dagan-dagan po siya eh. So, the first thing is this bracelet. A stainless steel bracelet. And naibubawin ko sa ate kay na siya inani. So, yeah, nag-buy ko one for myself. The next is this buy one take one na hoop earring because lately ka-pearl earring naman ko but gusto kong mubalik sa era na ga-hoop earring kaya itong first year ko ga-hoop earring ko te niya buy one take one man siya so paldo ako ibibigay ko to sa Charing hatagan ako isa ang kinsa man ang lucky winner Charing. Next is this cute ring. A ring for my finger and I don't know if it's the right size. Wala ko lang mata na tape. Pero I think may ko naman siya. So, nara yung design. Cute. This is the ring. I'm engaged! Ay, ikaw na siya. Oh, I'm so happy. Kaya kagulo na ako sa kong size. I'm size 8. Size 8 ko. So here it's the ring. So cute. It's giving classy girl. Then lastly is this. Wala na ko this cute. Kanang Marshall crispy necklace with free earrings. Siyempre, yun ang gamit ng earrings. Judgment man siya. Nalambot siya. Oh. Okay. So this is the Sina. Wait. Sina necklace. Ay, the letter C. C means Christine. Christine or Chin. So yeah, it's the letter C. Ano siya? C. That's me. So yeah, more ito than bracelet, then earrings, then ring. More ito kung ipang-buy guys. So sabi, tapos tagal na bata. Pero, like guys, kung yun na-remind akong self na, balik na ng mga kwarta. Balik legit na siya. So, why not enjoy life? Why not enjoy buy the things you want, the things that you need? Kaya, sunod, tinatamag ko, tinatay pamalito na mga para sa itong mga anak. Sabi, magminyo, magay. Pero ako, hindi pa lang makita ko self na magminyo ko because mahal kayo mga pamalito natin. Yung sa ako, araw bitaw, mahal dyan kayo siya. Mga isa ko mag-uyab, sa mga minyo, kaya mahal kayo,